mukha naman, lo. Itin-try mo. I-try mo nga. Alright! Ito, lunch caramel. Ito na. Tol! Ha? Asan yung isa? Ang isa maganda yun, at lapod. Pwede taga-bid na lang, Ha? Ikaw na taga-abot. Taga-abot ka kaya, ano, nuno? Ito, kayo ginunod sa taas. Ito na sa bila. Busin muna ako ngayon. Pahinga ko muna ito. Nag-excuse pa. Paganahin ko muna yung ako. Sabi nga ni Papa mo, Basil. Patol dito. Oo. Paganahin ko muna yung pagkagulo. Taga-abot ka lang din mo. Amo. Basil ang baga sabi ni Papa mo. Ano? Big? Dapat nasa lubo. Abot ang pindol. Sige, tadi. Abot na. Puro na. Oh. Handa na ba ang lahat? Kayo. Ay, tol, nalaglag! Nalaglag, tol. Ay, iba talaga pag nakabutaw. Walang takot yun. Tama po yan. Habang nagpupurma ulit sa kabila. Kaya pagpurma. Oo. Tama yung mga paghalo kay parang dito ba? Luwag-luwag. Di sa akin nakatutok kay Tuarin. Buhos. Ito pa. Relax. Relax. Taga-away ka diba? Matawag-tibigit. Ha? Matutawis ka. Ano, tapino ka. Huwag kasi namamarya ng madaling araw. Nakakalata ka yan. Oh, tama na mga tol. Mamaya na ito natin luwagin.
Sa. Jadi, pupurma sa kabila. Mukhang kulang yung tatlo ah. Ang ulit. Halo ulit yan. Malaki yan. Malaki po. Mahaba. Dalawang siminto pala isang sus. No? Halo pa tayo isa. Hindi nakaabuti ng baha yan. Allah. May sabi Allah. Saan na yan? Huwag nyo nga hamulin si Kuarnil ha. Palabang kayo dyan. Saan na yan? Paghapon niya sa palayan. Babantay lang ng pala. Sige. Talagang sinira mo yung pako ah. Nagkaroon tuloy ng siminto yung sugat ko. Tuloy nihina na yan. Ano, si Tilo, ano eh, Nagaang ka. nalamangan ka no. Nabalukagan. Yung tawag ko nilang daw. Bayaw. Ngili. Hati na kami. Natin yata. Ano mo? Ay, patapos para lagi sa kolong kawan. Yun naman yung gagamitin ko. Para lagi sa pangit ko nyo. Wala pa na. Chicken to patay. Kaya kita pala. Bri. Iramin mo na namin mo. Lapad, lapad. Amo. Gapo. Gapo. Sigaw mo na yung pala mo. Ang lapad. Bri na lang.
Paiwan mo na dito yung lapad. O, isang lapad mong pala. Yung pala, yun. Balik tayo. Yung malapad. Sabi ko na albor na doon sa'yo. Pumahay. Kaya? Wala pong pinagawa ng nila. Oh, balik. Sabi mo na yung pangalan ko doon. Di ba yun? Ang problema, Mag-delay, deliver mo. tapos na kami magbuhos. Iwan mo na yung isang pala. Yung lapad lang, palitan na ito. Oh, yan na. Ay, ako na. Ayun na. Ako na, tinugot na. Ayun na. Oo. Makakatanggi pa ba yun? Binalis ko na. Tumir always right. Ay, ay. Ayaw mo na nakakuha sa moro. Salamat. Morot talaga ito. Talaga. Ubus mo ga. Masisimot tayo nga. Maganda nga yun. Ate na Wanel. Bawas sa desildo mo. Ay, sabihin niya lang nabaon sa buhangin. Ayan, hati na tayo. Dali na. Punan, may bago na di pala. Huwag yan kita di kaya mo. Hindi, nagkakot na daw eh. Lagyan mas odoy, para ubas tala. Ay, luga sa dito doon yan. Magkakatapon. Lahat magtitimba. Nawin timba o. Malilit mo na walang pinutin. Malupit yung tuloy. Andal na natin. Eh, palit sila eh. Palit sila. Si ate mo kay Nuno. Hindi palawan sa kanya. Akong payag. Joy, bahala ka na kay Kuya Joel. Payag ka, Lo. Payag ka. Ano lang na kami. Dalawang siginto. Awat ka, wala. Nag-awat ko. Eh, pag gano'n, tubig ka na lumuwas. Eh, pagtutok eh. Lumabas ba ka? Kapuloy. Lumabas. Binuktok eh. Lumabas mo. Bakal. Tubig sa lumuwas. Hindi, yung bakal na. Bagay mo ba? Bulok sa kapuloy. Lutol. Yan sa pati mo. Baga, maraming pato. Bolt pa yan, tol. Bolt pa. Ay, hindi lang. Bulag-butot. Yung muna ako nga dapat. Charis. Yun. Yun. Buka. Bukang malasing ang bawang sa lubot. Pilot tourist. Enjoy. It's
Yan, isa pa nga. Solo sanang nagkaon. Ha? Ito ba yan? Freezer po. Freezer lang. Ako naka-install po sa Anong dito natin dito? Doko na. Nakalagpas na ako. Doko na na. Ha? Rayo pala tayo yan. Bigid. Bigid. Napasipo pa yan yun. Bunggaan. Ay, ito. Ikaw agadan so... Kimdori. Kimdori. Karamgiton. Ah, wala ko tustos ko prito sa akin. Kaya naman mo. Hindi naman pa tayo. Lahat namin tayo sa nabuhan. Bingwitsad na. Ganda bingwitsad doon. Lahat namin tayo sa nabuhan. Kirim Dory. Dito. Limon dito. Kirim po. Ganda kayo sa mga bingwit. Marap niya nakaligan ka po. Pinapahaba mo na nasban. Oo, kala mo. Kasi, pagkata. Pagdamitan na bag ko. Paggabi mo, miningwit kami sa to. Ito, pislan din. Kasi nakadakol kami sa to. Gabi kami miningwit. Oo. Volleyball. Kaya at nakapag-ano kami dito, nabuhusan to at may tira na kaunti ito para din sa isang poste. Kaya nag-prepare na kami kay Arnel. At nakapagluto na sila ng ulam, tanghalian. Right.
Malupit magluto, mag-asikaso. Tinula oh. Hindi, pwede man yun. Tinula, ng ulam. Sabay sili. Para makita ka ganun ba? Bango. May kalamansi yung tinola. Masarap. Naamoy ko na kaagad eh. May kalamansi yung tinola. Ay. Yan sila Kuya Puloy Fernie nagtuturma. Ano lang tao na? Toy! Narinig ka, Toy! Toy! Ha? Tubig muna. Amo na? Ito ka na. Lagyan mo na. Ilang berat? Ah. Yan o. Ha? Asa? Ito. Awas. Balance mo, lo. Ah. Balance.
Ang baldi. Isang baldi. We're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, every shot from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. Cry so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, never shot from the top. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay on forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shot from the top. We're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, every shot from the top. We're gonna be two hearts running wild. Silent killer.
as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay on forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun. She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, and we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Let the morning as the afternoon, we lay awake in bed. Lost so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be. We're gonna be
city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals take us higher. The night's young, it has just begun. As she puts her hand Alright. Ayan, tapos na. Tapos na yung bukas dalawang poste. Yan, nilinisan. Pahinga muna. Pahinga muna. Gandang daw yung bahay yan. Guard. Sige lang, sige lang po. Malagog na tubig ko. Alam ko, bibili ka pa ng gilo. Kutsarita. Wala eh. Ito. Tara, ito pa. Amok minod ko. Sa ano pa pala, plato pa. Kulang pala yung plato. Kutsarita pa. Uy, tuloy. Alright. Amok minod ko ay. Siram. Bago na to, tong tatao na magkapna. Kutsarita pa te. Sabi. Ano, kita mo. Kasi maglagay. Ikaw. Oh, salamat. Ikaw na te. Muay. Amulo ay. Okay, kaya na. Opo kayo, nag-alunggot ako. Kasi bisita mo ano? Ako sa tubig. Ito ako. Tricia. Bisita mo. Nagmaklo yata yung bisita ni Ayan. Nagmaklo. Yeah, grabe init. At dito na ako sa bahay. Kakarating ko lang. At dumating na pala yung ano, yung pina-order ko kay Amin na battery. Bali 3 siya. Kasi yung battery ko 4. Puro na ano, mga lobo na siya. Mga biglang namamatay yung GoPro. 4 yan. Ito. 2 tapos itong nakasalang na to. Tapos yung nakalagay dyan. Kaya may bigyan na mamatay. Kaya nung isang araw, nag-order ako kay Amin ng battery. Kasi kung hindi tayo mag-order, hindi natin magagamit yung GoPro. Ito siya yung in-order niya. Tapos mataas yung ano niya, yung ampere nito. Yung milliampere. Kumpara dito. Mataas nga to. Medyo try natin to kung matagal, malubat. Kulay white siya. Tilisin. Bali 1,000 plus. Ay, 1,000 plus. 2,000 plus. 2,900 ata to. 2,028. Resibo. May mga lagayan siya. I-charge ko na. 3 piraso. 3 karton. 3 rin yung lagay ng battery. I-charge ko na dito. Pero wala na to. Saka umiinit pati. Sana sakto lang itong charger din. Pag matagal siyang malubat, papa-order pa ako kay Mami. Sa kasabay-sabay na masira.
Kaso, no choice tayo. Kailangan talaga natin bumili. Kasi ito yung ginagamit natin sa pagbablog. Hindi tayo bibili ng ganito. Wala tayong vlog. Cellphone gagamitin. Magalaw pag cellphone. Umuwi na kami, si Vince, si Gatcho, umuwi na rin. Sila ko ano rin nandun pa nagpapahinga. I-charge ko. Yan. Yan, sinaksak ko na. Charge ko na. Para magamit ko na bukas. Yan. Ayan po, mag-edit muna ako. Ayan, hanggang dito lang muna ang vlog na to. Siyempre maraming salamat sa lahat. Shoutout sa lahat. May sakit ang ulo ko. Sinuong ko yung init. Nagbuhos kami ng poste. Ayan. Ayan, shoutout sa lahat mga sponsor, mga viewers and reviewers, mga anonymous natin na mga sponsors at di ba namin pangalanan. Ayan, bye bye, I love you all.